ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay from Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi Lodi, ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon. Basta Promdi Lodi. Basta Promdi. Basta Promdi Lodi. Isang mapagpalang Lunes, Pilipinas, mga ka-Promdi, lumalaki na ang ating Basta Promdi Lodi family dahil simula ngayon, araw-araw na nating makakasama ang producer, writer, photojournalist at host na si Jude Bacal. So welcome to the family! Jude, Ngayong hapon mga ka-Promdi. Salamat, Ses. Daghang salamat. Ako'y nalulugod na maging bahagi ng Basta Promdi Lodi sa pag-abot ng serbisyo sa mga kababayan natin saan mang sulok ng Pilipinas. Ako yung sandigan, Jude Bacaso. Sama-sama nating isulong ang kaunlaran sa mga pamayanan. Jude, saan ka ngayon? Where are you? I am coming to you live from Cebu. Where are you now, Ses? I'm in Taguig. O, di ba? Ang Wow. galing. So, covered na natin ang Luzon at Visayas. Yes. Pero syempre, tayo ay nandito sa ngalan ng tinig ng Kongreso at ang totoong ka-Promdi na si Alfred de los Santos. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako po ang inyong kakampi, Ses Orenia Drilon. Tayo po ay napapakinggan sa ang dami na Jude, nako, mauubos nga ang ang Expanding. Really Okay, let's expanding. give you the rundown. Siyempre, Cebu, Southern Leyte, Bohol, Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Ilang hanapin nila? Ayan, correct. Diyan, lalo na sa mga Cebuano. Nasa Tirad Pass TV and radio rin tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa Radio DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Ayan. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines. Makikita niyo po sa ating screens. It's 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa Globe. O mag-email tayo sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizens Balita. Makakasama natin sila from across the Philippines. Jude, how's the weather in Cebu? Kamusta dyan? Super sunny. How is it in Taguig? Mainit na mainit dito. Parang pagtanggap niyo sa akin. Naksa. Alam mo dito, minsan lalabas ang araw tapos magiging kulimlim, parang hindi maintindihan ang panahon. But right now, it is like a summer's day, I have to say. It's a summer's day also here in Cebu. And, you know, I find it funny that I'm coming to you and joining you on the November 1st, on the very 1st of November. Talagang All Saints Day. Inisip ko naman, Ses, tamang-tama kasi I'm named after a saint. Do you remember, if you're Catholic, Oo do you remember nga. what? Diba? I'm the patron saint of desperate cases. And parang naisip ko, parang perfect kasi marami sa mga lalapit sa atin tatawag sa programa, iniisip nila na desperate case yung sa kanila, bibigyan natin sila ng, nandyan si Kong Apid na magiging tinig nila, ikaw ang kakampi nila, ako ang sandalan nila o sandigan nilang lahat. O di ba? Alam I guess ko, it works out. Saint Jude tayo nagdadasal pag may nawawala, di ba? For desperate cases, for lost causes. So talagang alam na mga parents ko, and they were probably
they could see the future because I was going to be the most desperate case in their lives. So bata pa lang ako, baby pa lang ako, pinangalanan na akong St. Jude. So if I want to be cool naman, Ses, I tell people when they ask me, who are you named after? If I want to be cool, I was named after the Beatles song. Yun lang minsan. So depende lang sa kung sinong kausap ko. Did your parents wait for you long? Kasi baka yung matagal sila nagantay bago ka dumating. Ganun ba yung... Actually, hindi nga. Hindi ako desperate case or a lost case because I'm the eldest of 5. So ako yung pinakaunang-una, pambungad ako sa buhay nila. I wasn't really someone that they prayed hard for. Siguro nga, ewan ko nga kung aksidente ako. but if you count, they're very faithful. If you count, because I was born December, they were married 6 months before that. So I was a honeymoon baby. Honeymoon baby din ako. Okay, pareho tayo. Honeymoon baby din ako. Honeymoon baby. Yes, kasi my parents... Mabait yung mga parents natin. Binubuko natin ang mga parents natin, ha? Okay. Nakikinig ang mami ko. Nako, very faithful listener yon. Hi, Mom! Hello, Pero I'm sure bago my ang mom's also lahat, watching. Jude, yes, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa hatid ng ating mga loading RMN reporters. From the Patrol. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Alright, unahin natin ang Bicol Region PNP nakabantay sa mga sementeryo ngayong araw ng Undas. Yan ang ulat ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Nakatutok na ngayon ang pwersa ng Philippine National Police sa lahat ng sementeryo, pribado man at pampubliko, partikular dito sa Bicol Memorial Park, sa lungsod ng Legazpi. Ganon din sa lungsod ng Naga, lungsod ng Tabaco at lungsod ng Digao, Iriga, Masbate at Sorsogon. Para walang makakalusot na pumasok sa mga sementeryo, umpisa kanina hanggang bukas, 2 ng Nobyembre, maaari silang pumasok kanya, umpisa ng 3, pero kanya ngayon ay pasensyahan muna. Tayo naman sa Department of Health, dapat lamang itong gawin para sa kaligtasan ng bawat isa. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Kagawitan ng mga NPA na recover sa Mountain Province. Ito naman ang ulat galing kay Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Nadiskubre ng mga otoridad ang inabandonang gamit pandigma ng mga rebelding grupo sa Bauco Mountain Province. Ito ay makaraang magsagawa ng internal security operation ang mga tauhan ng Mountain Province 1st and 2nd Provincial Mobile Force Company at Police Intelligence Unit ng Mountain Province. Ilan sa mga nadiskubre sa lugar ang isang piraso ng Mine Anti-Personal Improvised Explosive Device, 31 piraso ng stick dynamite commercial with markings Nitro EM1500, emulsion explosive, isang mine container detonating cord at 7 meters ng wire, isang plastic drum, 2 libro with markings ang batayang kurso ng partido at 20 fax holes at mga personal na gamit. Tumulong na rin ang Provincial EOD Canine Unit para sa posibleng pagka-recover naman ng iba pang improvised explosive device upang wala na umanong mabalikan na gamit ang mga NPA na kanilang posibleng gamitin sa pangaharas sa hanay ng militar at kapulisan maging sa publiko. Tinimok naman ng mga otoridad ang iba pang natitirang NPA na magbalik loob na lamang sa pamahalaan at tamasahin ang tahimik na buhay. Mula sa Kawayan City, ako si Jeronimo Dig, nag-uulat para sa Basta from the Lodi. Thank you Jeronimo Dig. Sa Bataan naman, nako, good news. Active cases ng COVID-19 sa lahat ng bayan at lungsod bumababa. Si Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan nag-uulat.
Nagpapatuloy sa pagbaba ang kaso ng COVID-19 sa halos lahat ng bayan at lungsod dito sa lalawigan ng Bataan. Sa latest update ni Bataan Governor Abet Garcia, umabot na lamang sa 686 active cases ng COVID-19 ang naitala ng Provincial Health Office. Ang pinakabagong nagpositibo ay 29 lamang habang 77 ang nakarecover. Nakapagtala naman ng 5 bagong kaso ng pagkamatay sa kabuuan. Umabot na sa 29,005 ang tinamaan ng COVID-19 sa Bataan, pero 27,157 sa kanilang gumaling at 1,162 ang pumanaw na. Sa dami ng active cases ay naitala ang pinakamarami sa City of Balanga na may 170 cases na lamang, habang 110 sa bayan ng Dinalupihan at pinakakaunti sa bayan ng Morong with 14 active cases. Mula sa Central Luzon, ako si Mike Sigaral, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Ang buhay talaga, balance, galing sa good news sa Bataan, medyo not so good news sa Davao de Oro, Barangay Kapitan patay sa pamamaril. Kalahating milyong pisong reward nilaan para sa impormasyon ng suspect. Ito ang ulat ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Nagpapatuloy ngayon ang koordinasyon ng provincial government ng Davao de Oro at kapulisan para masuri ang motibo at makilala at madakip na ang pumatay kang Kapitan Arnold Gizala sa Barangay Tubo-Tubo, Moncayo at kang Alice Montibon na nagtatrabaho sa provincial government office ng nasabing probinsya. Sa pahayag na inilabas ni Davao de Oro Governor J.V. Tyron Uy, kinondena nila ang insidente at umaasang mapapadali ang paglutas ng kaso. Kaugnay nito, nag-alok ng 500,000 pesos ang provincial government bilang reward money sa makakapagbigay impormasyon o makakapagturo sa suspect sa krimen. Noong Sabado ng alas 9 ng umaga, kinaladkad ng mga suspect ang babae na si Alice papunta sa bahay nila Kapitan Gizala at doon pinagsusuntok ang kapitan at binagil sa mukha habang pinagbabagil din sa iba't ibang parte ng katawan ng babaeng biktima. Ayon sa report ng kapulisan, dinala pa sa ospital ang mga biktima pero dineklara na itong dead on arrival. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Thank you, Ren. Samantala sa Surigao City, 2 bahay nasira habang ilang pamilya lumikas dahil sa landslide. Narito ang ulat ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Nasira ang 2 bahay epekto ng landslide na naganap sa Purok 8, Barangay Kanglig, Surigao City. Samantalang may 4 pa na pamilya ang lumikas ng binaha sa loob mismo ng pamamahay nito, epekto ng low pressure area o LPA. Ang mga pamilyang naapektuhan ang temporaryong inilikas sa Barangay Gem at binigyan ng paunang mga relief goods. Matapos ang 2 araw na nakaranas ng malalakas na ulan, ito nagdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang bahagi ng National Highway sa buong lungsod. Ang landslide hindi lamang naganap sa may Barangay Kagniog, kasama na rin ang sa may Sinisahay sa likod na bahagi ng laboratory ng Surigao Metropolitan Water District. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi Lodi. Daghang salamat Surigao and Jojo Ferrol. Galing naman sa Bukidnon, top NPA leader patay sa engkwentro ng militar. Ito ang report ni Radyoman Jasser Gura ng RMN Butuan. Sa isinagawang press conference ng 4th Infantry Division Philippine Army, ipinakita ni Major General Romeo Browner Jr. ang mga larawan ng bangkay ni Ka Ores na kinunan pa ng COVID-19 test. Ipinahayag din ni General Browner na isa sa ilalim ang bangkay sa dental test para masiguro na siya talaga ang napatay na pinuno ng NPA. Si Ka Ores ang itinumbok na commander at tagapagsalita ng National Operations Command ng NPA at asawa ni Ka Maria Malaya na kapwa may mataas na posisyon sa magkaliwang grupo. Ayon sa ulat, may anak silang nurse na kasalukuyang nasa US at ang isa ay nasa Cebu na nagtatrabaho bilang isang call center agent. Samantala, inalerto ngayon ni PNP General Guillermo Eliazar ang buong puwersa ng pulisya sa posibleng pag-graceback ng mga miyembro ng New People's Army or NPA pagkatapos mapatay si George o Caures Madlos. Kasabay nito, pinuri ni Eliazar ang militar dahil sa matagumpay nitong operasyon. Siniguro naman ni Eliazar sa publiko na hindi nila payagan na maghari ang anumang masamang plano ng mga komunista. Sa ngayon, patuloy ang komunikasyon ng PNP sa Armed Forces of the Philippines para mapanatili ang kaligtasan ng mga mamamayan. Kasama mo sa DXBC RMN Butuan, Jasser Gura, Tatak, RMN.
Takang salamat, Jasser. Mamaya alamin natin ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa paggunita ng undas. Since pinagbabawal ang pagbisita sa mga sementeryo mula pa noong 29 ng Oktubre hanggang 2 ng Nobyembre, that's tomorrow, balita ko sa marami ang dumagsa sa mga, imbis na dun sila sa sementeryo, resort, pasyalan, mga malls. Nakikita natin na nagpo-post sila sa Facebook at nakikita natin na talagang eto ang pinupuntahan nila. I guess kasi ang tradisyon naman talaga sa Memorial Park o sementeryo, di ba? Diyan ba sa Cebu, Jude, ano ang naging patakaran? Parang pareho ba sa Metro Manila? Yung 29 to November 2, sarado din sa publiko ang mga sementeryo at Memorial Park. Yes. Okay. Kasi ang iba, depende I think sa LGU ang naging patakaran. So anyway, nasundan kaya ang mga health protocol sa pagbisita sa mga resort, sa paglamyerda, sa mga mall? Alamin natin yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada, o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ses Drilon. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay.
Ngayong undas, batay sa rekomendasyon ng Interagency Task Force, sarado ang mga sementeryo, memorial parks, libingan at maging mga columbarium mula October 29 hanggang November 2. Kaya naman sa halip na sementeryo sa mga malls, resorts at ilang pasyalan na lamang nagtungo ang ilan sa ating mga kababayan para sa long weekend, di ba holiday rin ngayon. Marami rin ang umuwi ng probinsya. Kaya naman ang kasunod na tanong dyan ay nasunod pa kaya ang mga health protocols? At kaugnay niyan, makakasama natin sa linya ng telepono ang PNP spokesperson na si Police Colonel Roderick Augustus Alba. Magandang hapon po sir, kamusta po ang sitwasyon sa Metro Manila ngayong undas? Colonel Alba, are you on the line? Baka nasa mall din si Colonel. Nagbabantay sa mga health protocols. O sige, habang inaantay natin, ano ba ang napansin mo dyan sa Cebu, Jude? Ano ba, mas puno na ang mga malls ngayon dahil sa long weekend? I have to be honest with you, Sas. I haven't been to the mall in a while. Hindi naman sa takot ako, no? But then, I keep my going out to a minimum. Hindi na ako labas ng labas. Ang napansin ko talaga is, yung mga tao, generally speaking, mas sinusunod na nila ngayon. It took a while, no? I mean, we've been in lockdown for a year and a half, going on 2 years. So, medyo masasabi ko talaga na yung mga tao, sumusunod na talaga. Parang nagiging second nature na nila maglagay ng mask. Parang ngayon, pag lumabas ka ng bahay, wala kang mask. Parang inisip mo, parang may kulang. Ano yung kulang? Magmamask ka, face shield, palaging nasa bag ko yung face shield, alcohol, nakasabit lahat ng alcohol sa mga bag natin o kung anong mang dala-dala natin. So yes, I think it has improved. Nandito na yata sa linya si Police Colonel. Colonel, magandang hapon po. Hello, Ma'am Ses. Sa ating tagapakinig, magandang hapon sa lahat. Kasama din natin si Jude from Cebu naman. Hello po. Magandang hapon from Cebu. Magandang hapon po, Colonel. Good afternoon, sir. Good afternoon. Kamusta po ang sitwasyon sa Metro Manila, Colonel? Yes, I'm happy to report as of this moment. Ma'am Ses, we are on day 4. When we say day 4, we counted the number of days kung saan kailan nag-start yung pagsara ng ating mga cemeteries. Sinabi niyo po kanina, that's October 29 hanggang November 2, kasama na yung ating mga columbarium. Eventually, halos lahat ng LGUs sa buong Pilipinas ay ganito ang pinatupad na schedule. Napakaganda po ng datos natin kasi based on our report from our PNP Command Center dito sa National Headquarters ay wala po tayong na-report na malaking incident related sa ating undas. Ang nakikita rin natin ay negative din tayo, mga confiscation. Yung sinasabi natin, Ma'am Ses, na-interview niyo rin ako, yung mga pinagbabawal na pwedeng dalhin, no? Yung before the October 29. And ito po ay ina-attribute hindi lang sa aming miyembro ng PNP. We also thank, sabi nga ni Sir Jude, ay na-appreciate niya rin dahil parang yung ating mga mamamayan ay nag-realign din yung kanilang pupuntahan. So from October 25 hanggang October 28 ay doon sila nag-visit sa cemeteries, but October 29, ayun, yung iba nating kababayan actually ay nagbiyahe na rin dahil alam nila na sarado itong ating mga cemeteries. So, yung sa part naman ng Philippine National Police, hindi po namin basta binitawan yung mga cemeteries kasi alam namin na may mga kababayan tayo na talagang nag-i-insist. Yun talaga, na-receive namin na reports yun, na papasok sa cemetery, Ma'am Ses, no? At naglagay pa rin kami ng Police Assistance Desk because mayroon talagang nagsasabing mamamayan natin na hindi gusto nilang pumasok at hindi daw nila narinig itong balita na nagsara nga yung mga cemeteries. On the other hand, alam namin, no, yung magre-realign din yung ating mga kababayan na pupunta sa mga tourist destination areas. Yung mga parks, no, lalo yung mga malls din. At yun ay tinutukan din ng ating PNP.
At nakita natin they are in full coordination with our mall owners, lalo na sa mga security forces. Ngayon po, the question is, bumaba ba yung mga violation natin sa health protocol? Ma'am Ses, kami talagang nag-deliver, sabi nga ni Sir Jude, we are now on 1 year na tayo hanggang 8 months. 1 year and 8 months na tayo. At talagang yung violation natin ng health protocol, sad to say na hindi rin drastically tumataas, hindi rin bumababa, but parang nag-average tayo. In fact, itong aking data, October 16 to October 31, the whole dito sa NCR, we have a figure na 53,000 plus, no? 53,388 to be exact. Yung mga napinahan natin na fine. And we had warned 91,000 plus. For the whole country, we have a total of 101,805. So ano ibig sabihin nito, Ma'am Ses? Despite na sinabi ni Sir Jude na sumusunod yung ating mga kababayan. Sorry to interrupt, si Jude po ay babae. Okay lang po yan. I guess malalim kasi ang boses mo, Jude. People always get confused with the name. Go ahead, sir. I'm so sorry. Kasi mabaya phone lang tayo. Pasensya po, Ma'am Jude. Patlong pasensya ko na po, Ma'am Jude. Okay. Walang problema. No, go ahead po, sir. Alright. Whole country is 101,805. Dito naman po sa curfew, yun ang mga notable natin, Ma'am Ses and Ma'am Jude, na may kunting pagbaba doon sa pag-violate ng curfew, no? Kasi understandably, umikli yung ating curfew hours. Dati ay 7 hours, ngayon ay 4 hours na lang. At dami nang lumalabas, but they are aware that there is curfew come 12 midnight. Ay talagang nagre-wrap up na rin hanggang 4 in the morning. Ngayon po, Ma'am Ses, yung concern naman natin is yung what will happen tomorrow o mamayang hapon. Actually, in-expect na natin yan, magko-congest yung ating traffic. People will be coming home, no? Kung saan sila nanggaling, ay busy ating paliparan, yung ating mga terminals. So, at yung ating streets ay mapupuno na naman ng sasakyan. So, we understand that, and particularly yung ating NCRPO was already preparing for that. So magde-deploy sila ng enough personnel in coordination sa ating MMDA, and other road safety marshals ay magde-deploy na rin kami. Yun po ang kondisyon natin ngayon, Ma'am Ses, Ma'am Jude, sa nangyari sa Undas. And tomorrow, of course, hindi pa tapos ito kasi our regular working day will start tomorrow at on November 2. So probably we can come up with parang masabi natin comprehensive assessment ng ating Undas. But of course, ang ating kababayan can already see the whole picture na medyo successful yung ating deployment, attributed again sa cooperation ng ating mga kababayan. Ito pala, Ma'am Ses, I just would like to remind everybody, lalo yung pabalik, kasi may mga reklamo kami ding nare-receive na hindi lahat nakapag-prepare ng mga documents, no, yung travel documents. So ito po yung nagpapadelay sa biyahe ng ating mga travelers. So dapat po sana ay bago kayo magbiyahe ay you already coordinate with the receiving LGUs. Dapat may coordination permit na rin kayo or details ng inyong pagbalik, at mas magandang maaga magbiyahe na tayo so that we can avoid traffic jam, no, especially going back to NCR. Mm-hmm. Okay, thank you, Sir Jude. Yes. Colonel, may isang tanong lang po ako. Alam ko na tanong na to ni Ses sa'yo dati, pero siguro repetition will be very important sa ating mga kababayan. Ano lang po ang paalalahanan lang natin sila kung ano po yung mga pinagbabawal dalhin sa sementeryo? Kasi nakikinig sila ngayon, dadagsa naman sila sa sementeryo probably on Wednesday or sometime this week. Ano po yung mga bawal na dalhin nila?
Yes, of course, the usual na pinagbabawal ng ating authorities, hindi lamang sa PNP, pinagbabawal natin. Number one is yung mga contrabands. When we say contrabands, bawal po yung illegal drugs, no? Bawal din yung deadly weapons, yung firearm, yung mga patalim, yung mga deadly weapons, so bladed weapons. Even yung ating mga gamit sa pagsusugal. Yun, bawal din yun. Dahil bawal naman talaga magsugal sa loob. And we expect the influx of people going mag-visit sa cemetery, kaya we should respect yung serenity, yung pag-pray, yung pag-observe nung ating kababayan with their departed loved ones. Ay maaari wag tayong magpatugtog ng napakalakas na sounds, no, dahil didisturbo din yung mga minsan ay napagsimulan po ng away yan. So ang atin lang po ay mag-cooperate lang sa ating authorities para hindi kayo hulihin. Kasi imagine mo, ang purpose mo lang doon pumunta, magbisita, tapos pupusasan ka lang pala paglabas mo. So parang hindi naman maganda yon. At we can pray naman solemnly na kayo lang, member ng family. And of course, the most important of all, we will follow yung minimum public health standard, lalo rin capacity, absorptive capacity in relation sa health protocol na pinapairal po ng ating LGU sa mga cemeteries. Let us coordinate early on kung ano oras kayo papasok, ano oras yung hindi pwede, at ilang tao lang yung dadalhin ninyo, kasi the LGUs and the PNP will observe kung ilang percent lang yung pwedeng pumasok po doon. Colonel, maraming salamat probably, po. Sorry, go ahead. This weekend, Colonel, malamang medyo marami ang pupuntang sementeryo dahil yung iba hindi naman nakapunta leading up to the long weekend. Ano po? Tama yon. Kaya ang tanong din na maganda kung lalayas na ba yung PNP? The answer is no. Kasi nga, as long na hindi pa kumpleto, or we would assess na wala na talaga pumupunta sa sementeryo, ay yung ating PNP with the active support ng ating mga force multipliers, yung ating Armed Forces of the Philippines and other concerned agencies, ay hindi po alis. Nandyan po, nakantabay lang po at vigilant yung ating PNP, willing to assist and tulungan yung ating mga kababayan. Okay, so that's good kasi hindi pa rin, sir, mawawala yung tradisyon ng pagbisita. Kagaya nga ng nasabi nyo, nagpupungilit yung iba, di ba? So it's good that you'll still be on alert this coming weekend. Panghuling mensahe na lang po, Colonel, sa mga nakikinig at nanonood sa atin. Of course, in behalf of our Chief PNP, Police General Guillermo Lorenzo T. Elizar, una po ay hindi pa naman po tapos talaga yung pagbibisita natin sa cemetery, but let me say that we thank everybody for their wholehearted cooperation sa pinapairal na batas at pinapairal na regulation na ating AATF through our LGUs and your PNP at saka support ng other agencies. Ang sa part po ng PNP, we appeal to the good hearts of our citizens. Sundin lang po natin itong ating health protocol dahil ito po makasave ng ating buhay, no? At gusto nating mabuhay na matagal pa, Ma'am Ces and Ma'am Jude. At lastly, I just want to plug in yung aming isumbong platform na ngayon nagbibiyahe kayo pabalik at may na-notice kayo, na-observe kayo na parang di ka nais-nais or you need assistance, no? Or you could have witnessed a crime in progress or a violation of health protocol, you can call and text on these following numbers, yung hotline. Sa Smart, it's 0919-160-1752 and Globe is 0917-847-5757. Yun lang po, Ma'am Ces and Ma'am Jude. Thank Magandang you. hapon po. Maraming salamat, PNP spokesperson, Police Colonel Roderick Augustus Alba. Sir, wag kayong mag-alala si Sir kasi palagi kong nakukuha yan. Says, thank you for the save. I love you. Thank you so much. At sana maalala natin ang mga pinagsasabi ni Police Colonel Alba para, to make sure that everyone is safe sa undas. Makakasama din natin sa linya ng telepono si Metro Manila Development Authority Chairman Benhur Avalos para naman bigyan tayo ng update
update sa inilatag nilang plano ngayong papauwi na ang ating mga kababayan kasi long weekend. They're going to come back to the city. Chairman, good afternoon, magandang hapon po sa inyo. Ready na ba tayo later sa pag-uwian ng ating mga kababayan na nag-long weekend? Sabi mo muna sa Hello, sir. Good afternoon. Si Jude po ito. Chairman? Yes. Sa utak ko, Ses, mayor pa rin. Kasi I was from Mandaluyong. Di ba si Chairman was mayor of Mandaluyong City? Yes. Back in the day. Tama ba? Okay. Tama. Kala ko nagkamali ako. And ako yung taga Mandaluyong po ngayon. Yes. Nung kayo po ay mayor ng Mandaluyong, I was one of your constituents back in the day. Kung saan ako nakatira, di ba? Yes, oo nga. Dito matagal na yun. Matagal na rin. Halos ako huwag yung sabihin mayor kung mayor pa din sa utak ko, no? Chairman, huwag yung sabihin ko anong year, baka mabubuking ang age ko kasi palagi ko sinasabi 26 years old lang ako. So malamang 2 years old lang ako nung nangyari yun, di ba? Ready na po tayo, Chairman, sa pag-uwian ng ating mga kababayan na nag-long weekend, babalik na dito sa city. Hello? Yes, go ahead. You're on the air, sir. You're live na. Yes. Oo. Ano yung question, Ses and Jude? Ready na ba tayo sa pag-uwian ng ating mga kababayan? Ano po ang mga plans natin or what are we putting in place to make sure that ang pagbalik nila dito sa city? Kasi magdadagsaan na po, nag-uwian sila ng probinsya. There will be an influx of a lot of people coming in. What do we have in place to make sure na maayos po ang pag-uwi nila? Well, yes, no. Actually, Jude and Ses, nakahanda na po ang mga aming traffic enforcers. Nakaikot po sila na yung mga, lalo na yung mga lalabasan, South Superhighway, itong NLEX, lahat po na ito ay naka-pinpoint na po sa amin ito. So, may mga tao po tayo naka-assign na po rito. When do you siguro expect tanong ng the mga rush tao? po? Sir, go ahead, sorry. When do you expect the rush? Mamayang gabi or maybe ngayong hapon, no? Ano, Chair? Yeah. Siguro ngayong hapon pala, mga bandang 4 o'clock, 5, nagsisimula na po yan dahil tomorrow may pasok na no? Kaya expect it, hanggang mamayang gabi po yan. Okay. So, Chairman, the next holiday is magki-Christmas na. So, ini-expect natin kasi halos balik pre-pandemic na ang sitwasyon ng traffic sa EDSA and major thoroughfares sa Metro Manila. Ano po ba ang meron ba tayong rerouting plan? What do you have in place para mas maging smooth ang flow ng traffic po? Well, first of all, to answer that question, ang difference na lang between pre-pandemic ng 2019 and last week is about 7,000 vehicles na lang. Before it used to be 405,000. Right now, it's about 398,000. In terms of volume po sa EDSA, yung dami ng vehicles. Opo. But the good news is the speed. Before, it was just 11 kilometers per hour, which is about 2 hours reaching Monumento through Rojas Boulevard. Now, it's just 1 hour or about 23 kilometers per hour. Maganda-ganda pa rin, no? But then, tama ka, Ses and Jude, we have to anticipate. So one of the things we did is I called a meeting for all of the mall owners dahil nasa shopping season na ito November up to December. If it's possible to extend the mall hours up to possibly 11 o'clock, no? Imbis na between 10 to 9, baka pwede gawin 11 to 11 or even 12. But of course, there are concerns from the mall owners. Number one, it's about the curfew. And number two, yung mga sasakyan, no? Which has been addressed by DOTR, 70% na yung capacity. Yung sa curfew, pinag-usapan rin namin ng mga mayors and we're coming up with a solution probably in about 2 days' time. I'm sure magugustuhan din yun ng malls because matagal silang walang business. Sarado. So, they will appreciate these longer hours, Chairman. Yes. It's not only addressing the traffic, but
it's also addressing the economy, no, in a way. Yeah. Kasi by spreading, kasi before ang problema sa EDSA, kung nagkakasabay-sabay about 7 to about 5 to 7, 5 to 8, no, at least by spreading the hours, mas maganda. And it will give our people more time for, you know, for mobility. Magsha-shopping ka maluwang-luwang, hindi super spreader. Just like the cemetery, if you will recall, before November 1, it's 1 million just sa North Cemetery. But when nagkaroon nga kami ng 5-day na namin, nagso 20,000 a day na lang. Ganun ang nangyayari. That's a great idea. Welcome, but will be welcomed by retailers, restaurant owners, and workers for sure, because at least magkakaroon sila ng dagdag na kita, no, Chairman? Yes, and not only that, we've also requested, if it's possible, the sale will not be on weekdays, meaning Monday to Friday. Baka po pwede Sabado at Linggo na lang, no, or even holidays, para yung sa traffic flow nga. And even the deliveries should be on night time if it's possible, no. So maganda naman ang aming with the malls, and we really appreciate them, no, because you know the malls played an integral part sa vaccination ng Metro Manila. And as you very well know, we're hitting 86% right now sa Metro. And probably by next month, we'll be hitting 92%. Kaya napakaganda talagang tulungan dito. Kaya nga, we're concentrating now on the minors. Again, mall na naman ito, no, yung mga bata sa November 3 and November 5. Did you mean vaccination rate, Chairman, will hit 92% by next week? By next month. Right now, we're about 86 or 87% Sese. So, kinukit ko ng 1 month because more or less like Sinopharm, Sinovac, Pfizer, mga 1 month yan eh. Yun lang AstraZeneca ang 3 buwan. Siguro, if we hit in 3 months, mga 96%, 98% na tayo in Metro Manila. Ganun na kataas. So, yung magsa-second dose in 1 month from now will be hitting probably 90-92%. Chairman, that's really music to our ears, no, Ses, and also to probably those who are suffering during the lockdown. That's really great news. Yes, and not only that, Ses, no, and Jude, what is more important are our children. We're hoping that when we vaccinate the children this coming November 3 and 5, yun naman susunod ditong next phase will be the face-to-face classes naman, no? Yun naman ang susunod dito, yung mga pilot, mga ipapilot muna yan, no? So, sana nga, we'll just cross our fingers, dire-diretso na, wala nang variant. And if ever there will be variants, I think the whole country will be prepared for this with what we have experienced. May mga template na po tayo to alert levels, no? Inaano na po yan. We're now actually on a pilot. Pero maganda naman na sa tingin ko, handang-handa na po tayo, maski ano pa mangyari. All right, just to close this out. Sorry. Go ahead, Jude. Yeah, just to close this out nicely, Chairman, isang huling katanungan na lang. Because I'm pretty sure at this time, 217, people are already, if kung nasa probinsya man sila, iniisip nila na umuwi na sa city, they're already planning their routes right now. Meron ba tayong pre-identified hotspots na for them to avoid, or so that they can decide right now which routes to take to go back home? Kasi I'm pretty sure now is the time that they are planning out their routes going back to the city, Chairman. Well, actually, if we're going to look at it, it's the usual, no? If we're coming from the north, it's actually yung route ng NLEX. Pero ang maganda naman kasi sa NLEX and SLEX, nagkonektahan na yung dalawa eh, no? So, in that manner, yung dating exit mo always Balintawak, ngayon mas mahaba ka na mapipiling exit kung saan-saan na. Kaya nga ang binabantayan naman namin yung mga exit routes nito, no? Marami ka nang babantayan dito. But then again, yan, kamukha sa Coastal Road, sa South, no? Dito sa North, sa bandang Balintawak, no? Pero right now, pinapamonitor ko, very light ang traffic sa ngayon, no? Siguro mamayang gabi pa ito, mamayang hapon na po. So this would be really probably the right time for them to start going back to the city. Maraming salamat po, Chairman. Well, yes, maraming salamat, and please do stay safe always. Maraming salamat po. Thank you.
Kayo din Ayan, po. yan po Naku, mayor si, pa din siya sa utak ko, Seth. Yan po si Chairman Benher Abalos, MMDA Chairman. Ngayon naman, para we can have a more accurate picture sa NLEX. Nasa Zoom si Attorney Junji Kimbo, spokesperson ng Northern Luzon Expressway, para bigyan tayo ng update sa sitwasyon ng trapiko doon. Magandang hapon po, Attorney. So, kamusta ang NLEX ngayon? Magandang hapon, Ses, Jude. Okay po, maluwag po ngayon. Nabanggit po ni Chairman kanina, wala ho tayo mga major accidents at makikita po sa CCTV system natin, maluwag na maluwag po ang NLEX as of now, northbound or southbound. Now is the time to leave. Tama ba, Attorney? Exactly. Yes, this is really the time for them to plan out their routes and go back to the city. I'm sure marami sa kanila, after lunch, alis na tayo, punta tayo sa city, bago gusto nang unahan yung traffic, for sure. Exactly. Attorney, how would you compare the volume of traffic in this November 1, itong Undas, compared to last year or even pre-pandemic? Okay, thanks for that. Yung context kasi, itong November ng every year, ito na yung start ng peak season ng travel. Yung the last quarter of every year is typically, ito talaga yung surge. No? October, November, hanggang December na yan. So, paghahatiin mo yung taon sa apat, itong last quarter ang medyo uptick talaga ito. But looking at the numbers last year, October last year, nakaka 318,000 cars per day tayo eh. Halo-halo na yun, no? Cars, trucks, buses, etc. Pero this year, umabot na tayo ng 355,000 average daily traffic. So meron ng jump of 10% since last year. October pa lang ito, hindi pa natin nabibilang yung November, and as you know, Undas, mga a few days pa yan eh. Pero sa 10% pa lang, may uptick na tayo. Malapit na tayong umabot doon sa pre-pandemic level, bagamat hindi pa naman. Okay. So I guess this would be, can we conclude, parang magandang senyales ito na nabubuhay na yung ekonomiya, there's flow of goods from, the provinces up north to Metro Manila and vice versa. Can we make that? Is it safe to make that supposition? Yes, definitely, Ses, no? Kasi ang commercial activity naman typically confined yan sa mga heavy trucks natin. And we have seen also an uptick sa mga truck traffic, itong mga container vans, papasok, palabas ng Manila, makikita mo talaga mayroon din namang increase, no? Pangalawa, the smaller vans, yung tinatawag nating class 2 traffic, may uptick din. Meron din pag-increase. So you can see na heightened economic activity has also driving this traffic in the NLEX and the SETEX. Knowing fully well na yung Subic areas natin, marami rin tayong manufacturing doon, tumataas din ang traffic for Subic bound and Clark bound vehicles na commercial type. Jude, maganda to kasi Jude, maganda to kasi talagang matagal nang parang lugmok ang ekonomiya, hindi ba? Parang hindi kumagalaw, bagsak na bagsak. So and especially okay to sa mga prom D dahil yung mga pananim, produkto, mga gawa nila ay nagkakaroon Tama, kasi lahat ng marami sa mga agricultural products are coming from the north and then the south as well. So the NLEX would be the natural conduit for that. Nakikinig ako kay attorney. Ang ganda ng analysis ni attorney na hindi ko naisip pala, no, that even looking at the type of vehicle is indicative of what activity is coming back. No, hindi lang gala ng gala. Makikita mo may uptake ng trucks, so that is the economy coming up with the deliveries. Ang ganda ng datos na makikita mo when it's being explained to you the way attorney did, naiintindihan mo na nakikita mo pala kahit lang sa type of vehicle, you can already presuppose like that the economy is really coming back. Hindi lang puro gala. Tama po ba yun, attorney? Yes. That's okay naman. Tama po yun, Jude, no? And
yung isang segment kasi natin ng mga sasakyan, yung mga bus, the passenger buses, hindi pa ito nagte-take off, as you know. Meron pa tayong issues on whether full capacity na sila or i-resume na ba yung actual provincial routes. These are all still pending. So makikita po natin, hindi pa ito kasama ang pagbabalik ng bus traffic or bus passenger traffic. Pag ito medyo naaprubahan pa, as the OTR is now advocating na lakihan na yung capacity, you can expect more buses obviously to travel daily, no? So the resumption of the normal traffic sa bus operations, wala pa tayo doon. Ayun. Pero recently nakausap natin si Tourism Secretary Berna Romulo Puyat at sabi niya nga na malapit na unti-unti magbukas. Ang mga LGUs kasi ang meron talagang authority na buksan ang kanilang turismo. At malapit na yan. So, in fact, ang mga resorts, ang balita ko, fully booked na ng December. Ina-anticipate na sabik na ang mga kababayan nating mamasyal. So, in anticipation of the easing and the opening up of all these places, nako, yung NLEX, maghanda kayo, Attorney Junji, dahil malamang baka pre-pandemic ang traffic volume pagdating ng December, ano? Handa po tayo. Handa naman tayo. Pampanga, one of my favorite destinations. Dadaan ng NLEX. Oo, yung Parol Festival. San Fernando. That's San Fernando. That's in San Fernando, so that's welcome. Mm-hmm. That's one of my favorite destinations for the food din, Attorney. I mean, from someone who's from Cebu, I'm crazy about the food in Pampanga. So one of my favorite destinations yun. If I may, Attorney. Go ahead, Attorney. If I may, yung leisure travel, isa pa itong in-expect natin, as you pointed out, no, yung mga discretionary o tourism related, no. Kasama sa leisure travel natin yung mga biglaan eh. Those who will just decide a day before na mag-day trip to the north, let's say Clark or Angeles or San Fernando or Subic, etc., day trip. Ito rin yung in-expect namin merong uptick as soon as magkaroon ng pagluluwag. So we're also preparing for that. Itong tinatawag nating discretionary travel, yung mga mag-iisip the day before lang. Panghuli na lang po, Attorney Junji, meron pa bang bubuksan na mga rota dyan sa NLEX na because patuloy ang di ba, paglapad ng mga daan at paggawa ng mga bagong access road? Yes, thanks for that. Ang susunod naming bubuksang project o bubuksang access is the Espanya Interchange. As you have heard siguro, ginagawa natin yung tinatawag na NLEX-SLEX connector. Yung connector na ito is another route magdudugtong ng NLEX at saka South Luzon Expressway. Iba lang ang ruta. Ang ruta nito sa ibabaw ng riles ng tren eh. So itong bubuksan po nating panibagong interchange or exit or entrance will be in Espanya, Manila, sa Sampaloc. So, kailan po yan? Exciting! Next year po ito. Next year ito, Ses. This is mga March or April. Hopefully we can... Malapit na yan, Ses. Next year is already a few months away. Malapit na yan. We are very excited kasi on top of the railroad itong panibago nating NLEX connector flyover. No? It's really 5 kilometers from Caloocan, nandun ka na sa Manila. So it also means kapag mga taga-Sampaloc tayo, pwede na tayo sumampa sa NLEX. Doon pa lang sa Espanya. Galing! Attorney Junji Kimbo, marami pong salamat at napasarap ang kwentuhan natin. Marami pa kaming tatalakayin. Marami pong salamat sa inyong panahon. Salamat din. Salamat sa pag-anyaya. Thank you very much for the opportunity. Thank you. Yun po ang spokesperson ng NLEX, si Attorney Junji Kimbo. Alam mo ba, Jude, we always end Basta From D. Lodi with good news. Good news, yes. Lagi yan. Para naman
nagpapaalam tayo ng nakangiti na may ngiti sa ating muka. So dito naman ay mula sa Batanes ang ating good news. Alam mo, nito lamang unang linggo ng Oktubre, nakapagtala ng 500 kaso ng COVID-19 ang isla ng Batanes. Ngayon, bumaba na ang kaso sa 57 and ngayon, better news, ang probinsya ay nagdeklara na ng 0 COVID cases. Imagine. Wow. Galing talaga, oo. Maraming ang nagulat nung tinamaan sila ng COVID because for the longest time, 0 talaga parang ngayon lang na pag narinig mo 0, masaya yung mga tao, no? Pag sinasabi mo 0, that's something to celebrate. Oo. Ayan. So, ang ibig sabihin kaya, magbubukas na ang Batanes sa turista. Nako, marami ring nananabik dyan. Nasa linya ng telepono si Batanes Governor Marilu Cayco. Good afternoon po, Gov. Magandang hapon po, Mr. Drilon. Kasama ko po si Jude all the way from Cebu. Hello po, magandang hapon po, Governor. So how did you achieve muna yung 0 COVID? Galing ha? Ako ay natutuwang ibalita sa inyo na patuloy ng mababa ang aming active cases. As of today, walang bagong dumagdag na kaso. 0 case kami today. At mayroon kaming 12 na recoveries. At 44 lamang ang aming active cases, 38. Ito ay mild. At 4 ang moderate namin, 1 severe at 2 critical. Ang bayan po ng Basco ang pinakamarami, 34 sila. Yung Sabang may 5, yung Ibana may 1, Mahataw 2, Tigisa sa Uyugan at Itbayat. So, kami po ay inabot po ng 853. Tapos po, recovered na po 792. Ang tingin ko dito, pagbaba ng aming aktibong kaso ay dahil na rin sa agaran at mabilis na aksyon na aming nagawa. Ang number 1 po dito, ma'am, is yung strict implementation of community canteen guidelines and restrictions. Tapos po, yung extensive case surveillance at contact tracing po. Yun po. Tapos, yung, siyempre, yung holistic treatment of all patients. Tapos, namigay din po kami sa lahat ng pamilya ng vitamins sa mga gamot sa flu. Tapos, aggressive po kami sa vaccination campaign. At higit sa lahat, Ma'am Tess, naniniwala ako na ito ay dahil sa disiplina at kooperasyon ng lahat ng mga Ibatans po. Congratulations sa inyo. Alam ko ang Parang listening to Governor says, yes, Kailan magbubukas ang Batanes sa turista? Kasi gusto ko na pumunta doon. Yes, that is correct. It's one of my dream destinations, by the way, Governor. When I was listening to you just now, nag-uulat kayo sa success case ng COVID-19 cases dyan sa Batanes, it seems like wala naman po kayong inimbento na bago, no? Nakikinig tayo kay Governor. They're just doing it right. I think that really is the secret, no, to getting to actual 0. Don't invent anything. It has been laid out already. You're just doing it right. And I think that is partly, a big part of that is really a reflection on your leadership, Governor, and the people of the province, I would think. Thank you po. Nandiyan po ba si Gov? Thank you po. Ayun. Thank you po. I'm just happy. Congratulations, Gov. I hope, Gov, you don't think that we're rushing you. I know you have to be careful when you make these decisions, pero maraming tagapakinig tayo at tagapanood na nag-aabang kung kailan po kaya magbubukas ang Batanes. Medyo choppy po. Kung pagbubukas mo namin ng turismo dito sa Batanes,
Sa totoo lang po ay gusto na namin magbukas para bumalik na ang sigla ng turismo dito. Bumalik na ang mga sa trabaho ang mga displaced workers namin at sa mga nasa negosyo ng turismo. At higit sa lahat, yung lubok naming ekonomiya ay maka-recover na po. Pero sa ngayon po, ay close pa ang tourism industry namin. At gusto namin kapag natapos po ang aming molecular laboratory testing facility, pwede na kaming magbukas ng paunti-unti. Dapat po, noong October, tapos na po ito, pero dahil sa Typhoon Kiko at nag-ECQ po kami dahil sa COVID surge, naanta na po ang paggawa. Sabi nila, baka itong katapusan ng November ay matapos na po. Sa kasalukuyan kasi, lahat ng swab test namin ay pinapadala pa namin sa Tugiga sa confirmation. Ang gusto namin, pag nag-open po kami, ay pag mayroon pong symptoms ang turista dumadating sa amin, ay sa airport pa lang swab test na at i-confirm sa aming lab test. Pag negative po, pwede siyang pumasok at pag positive po, ay diretso po siya sa isolation facility namin. Yun po, kaya ho, hindi pa ho kami nagbubukas po. Pero talagang gustong-gusto na namin pong magbukas. Kaya po, minamadali po yung molecular laboratory testing facility po namin. Bantay na bantay po yan. Mayat-maya tinatanong po kung kailan po. Alright, Governor, marami pong salamat. Hello, ma'am? Yes. Marami pong salamat sa inyong panahon and keep safe, and we're really looking forward na matapos na yung testing facility ninyo. Marami pong salamat. Maraming salamat at ingat po kayo. Kayo din po. Talagang they're doing it right, Cess. They're waiting for the molecular laboratory to open bago sila magbukas ng turismo. So congratulations to Batanes. Ito yung one of the few times where we celebrate zero. So congratulations. All right. Nako, Jude. So how was your first day with us? It was fun. I think I had fun. Did you have fun? Of course, ang sarap ng may kausap. Nakakabato. Dahil alam naman natin na hindi lang hindi lang ako nag-iisa dito. Kasi si Kong Apid talagang linilibot na ang buong Pilipinas at nag-iikot na, kaya madalas ay wala akong kabatuhan. Kaya maraming salamat at nandito ka na. No, thank you for having me, Cess. It's quite an honor. Alright, magpaalam na tayo at nag-overtime tayo, Jude. Oo nga. Thank you so much. Yun po isa na namang araw ng ating paglilikod sa ating mga kababayan. Ako ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. At sa ngalan naman po ng tinig ng Kongreso na si Alfred de los Santos, basta isyong PROMD, ako naman ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat.